Ngayon na tangan, ito yung mga kamay ko. Batang ali! Bagi ko na nila, magpapalala ng tangan. Ano ba kaning hari mo ito? Pangan lang kanila. Ay, ano yung timing may kanya nakatuwa yan? Tawangin na tawangin. Panak ba na tukan ang kanya? Yung kanya, nakaba ito, bukid taste lagi. Ito kinanoon din weekend niya eh. Kaya kasi ano kung tayo di kayo. Wala inurin kanya, rakano kasi silay. Eh kaya nga niya, pinarakay ito na nakumi rakaro, sinanag eh. Inun namin puto kay bukid nga rin na tiol, kita pun rin. Tatay, ang bupo ka na, tiol, bukid. Si bukid na rin eh. Pare, ektaw, naus. Advice lagi, angkai manura kan yun, metero na mi kapon na mi yol ke, puyer korak. Kita luar ako tagi kata ukuran kata. Yo kita kata. Ano ko kumenga po ko doon na, ukuran kata. Kasi katya na pen, kuha na ginam kata ano ko tangi dia. Ah, ito wala siya, dito kayo. Hindi. Eh, baik. Ayo. Kataon nangin. Wala ko kana kataon doro ay magati na tayo minuon di DJ. Yan ako na. Tuloy! Yo! Right! BYBYO! Ayaw! BYBYO! Ayaw! DJ. Give him